magandang araw. Magluluto naman po tayo ng inabraw. Nagpakulo na po ako ng tubig. Buksan po natin. Tapos lagay po natin yung rekado na bawang, sibuyas at luya. Lagyan ko po ng bawang para mabango yung aking inabraw. Tapos, lagay na po natin yung pampalasang bagoong. Tapos, lagyan po natin ng betchin. Tapos, sunod po natin yung sahog na hibi. Lagyan na po natin yung hibi. Hibi po ang aking pansahog sa aking inabraw. Simpleng ulam pero masarap at masustansya. Ayan, kulong-kulo na po. Ilagay na rin po natin itong gulay ng kalabasa. Hindi ko po tinanggal yung balat kasi mura pa po yung kalabasa. Pero maligat po yan. Masarap. Tapos takpan po natin. Mga ilang minuto, sunod na rin po natin yung gulay na saluyot at sitaw. Tapos pechay. Buksan na po natin. Tapos ilagay na rin po natin yung saluyot. Tapos may konting pechay. Hinalo ko na po kasi sayang din po yung pechay. Baka masira lang. Tapos lagay na rin po natin yung sitaw. Halo-haloin para maluto agad. Ayan. Tapos, lagyan po ulit natin ng pritong tilapia. Sahog niya. Tapos, takpan. Buksan na po natin. Tapos, tikman po natin kung tama lang yung lasa ng bagoong. Sarap. Ayan na po. Luto na po mga kamadam ko sir ang inabraw ni Madam Ilocana na kalabasa, sitaw, saluyot, pechay at may sahog na hibi at pritong tilapia. Luto na po mga kamadam ko sir. Kain na po tayo. Thank you for watching. Inabraw. Bye.